Hi guys, my name is Don and I'm not a pro driver. Today, gusto ko sanang i-share kung paano bubuksan yung Tigo 8 Pro ng walang battery yung key fob mo. Alright, so guys, papakita ko muna kung paano tanggalin yung takip nito. Sa loob ng takip na to, meron yung mechanical key niya and then yung battery. So, ito yung susi. Ang ganda, no? Ngayon lang ako nagkaroon ng ganito susi eh. So, meron siyang groove dito. Ito, makikita niyo yan. Yan, may groove siya dyan. Dito sa baba, sa likod. So, yung paraan ko nito is parang kailangan mo lang siyang i-pry out eh. Yun na. So, nag-pop siya. Yan, magpa-pop lang siyang ganyan. And then, sa gilid din, parang, yun na. Yan yan. And then, ito na yung key. Yung mechanical key niya. Tanggalin na natin. Okay? Yung. Yan siya. So, ito yung mechanical key. And then dito, sa loob niya, merong battery. Ito yung battery niya. So, again, may groove siya dito. Katulad nung takip, ganun lang din yung technique natin. Yun. So, once na nabukas mo na siyang ganyan, ito na yung battery. Yun. So, yun yung battery. Okay? So, ngayon, tetest naman natin kung gagana. Kung gagana to, gaganang mag-start. Gagamitin natin itong pambukas ng sasakyan. Tapos ito, gagamitin natin siyang pang-start ng sasakyan. Okay? So, tinanggal na namin yung parang mechanical key niya from yung sa case. Diba? Pag binuksan mo yung case, meron siya. So, dito may slot to. Kasyang-kasya yung susi dyan. Ipo-pull mo siyang pag ganun. So, ito. Ayun. Ayun siya. Kinakabahan ako. Okay. So, pwede mo na siyang tanggalin. Ayan na siya. And then, revealed na yung parang key slot niya. So, pwede mo na siya ipasok dito and then yun, pasok siya. And then, counterclockwise para i-unlock. Okay? Tapos, bukas. So, bukas. Hindi ko lang alam kung bakit, pero nag-a-alarm siya. Matagal, actually, yung alarm niya. Meron lang kami yung isa pang spare key para hindi naman mag-ingay masyado rito. Hindi ko alam kung paano siya buksan ng ganitong method na hindi siya nag-a-alarm. So, para ibalik naman siya, yun. So, mag-snap lang siya pag pinasok mo ganun. Okay, so ngayon, naka-unlock na siya. Nabuksan mo na siya with yung mechanical key. Pasok tayo sa loob. Try natin i-start. Tanggalin lang natin to para mas maraming, para may space yung camera. Okay, and then ito rin. Okay. So, meron dito, makikita nyo, may parang key icon doon sa ilalim. Ito dito. So, try natin siyang i-face down. Face up. Tapos, ganyan yung position ng key. Tingnan natin kung may lalabas na something. Ayun. So nag-on siya and then pwede mo na siyang i-start. So, yun. And this is without a battery, guys, Walang battery to ngayon. Off natin. And then, try kong i-on nang wala doon yung susi. So, on. And then, ang sinasabi dito is no smart key in range. Yun. So, no smart key in range. So, yun lang, guys. So, just in case na may emergency or in cases of emergency na walang battery yung key fob mo and hindi mo ma-tut-tut yung gano'n, ma-unlock yung auto pala, pwede mong gamitin yung mechanical key inside yung key fob and then i-start siya ng walang battery. Basta, kailangan naka-face up siya. So, ito, papunta sa manibela. Nakatutok dun sa front side ng sasakyan. Sana meron kayo laging dalang spare na battery para hindi mangyari sa inyo do. And hopefully, talaga hindi mangyari. Never mangyari. Okay guys, so yun lang muna. Kung Tigo 8 Pro owners kayo or interested in getting one, please subscribe. Balak pa namin gumawa ng mga short and informative videos tulad nito. Hanggang sa ulitin, kita-kits.